So, ayan guys, mayroon tayo ditong apat na sariwang papaya. Magluluto tayo ngayon ng ginataan papaya with malunggay. Ayan guys, balatan muna natin ito guys. Meron tayo dito dalawang inihaw na tilapia. Ito ating sasahog dyan guys sa ating ginataan na papaya. So himayin muna natin ito guys na tilapia. Ayan guys. So ayan guys yung ating gata. Dalawang niyog to. Ito yung pangalawang piga. Ito naman yung purong gata. Ayan guys yung ating tilapia. Dalawang tilapia yan. Hinimay natin. Ito pang sahog natin sa ginataang papaya. At ito naman yung ating ingredient. Siling green, ginger, sibuyas,
at bawang. Meron din tayo dyan lemongrass. Ayan. So, ayan guys. And of course, ito yung ating pinaka-main menu. Ito yung ating papayang sariwang-sariwa. Pinitas pa natin yan sa puno. Ayan, papaya. Okay guys, hintayin na natin. Huwag na natin patagalin at medyo nagugutom na ako. So ayan guys, painit na tayo ng mantika.